Hi chicas, and welcome again sa aking channel! Okay, so for this video, I'm going to discuss a lot of uses of these very valuable lip balm. Super sikat na lip balm sa Australia, tapos sikat na lip balm din to sa Philippines because yun ang ginagamit ng mga artists natin doon, mga celebrities and other mga kilalang mga tao, yon. So, mga vlogger, mga influencers, yon. So, itong lip balm na to is very effective and also there are a lot of uses that you can do for this lip balm. So, I'm just going to enumerate kung ano yung mga uses nitong lip balm na to. I'm just going to share to you kung ano yung mga experience ko and so far, lahat yun effective. Pero hindi lahat doon is na-experience ko pa, no? I've done my research pala regarding this lip balm na to and also watched some YouTube vlogs regarding this lip balm and nalaman ko na meron palang mga other uses other than those na ginamit ko. So, ang tinutukoy kong lip balm is this one. Itong Lucas Papaw, to ha, hindi to Papaw. Papaw, hindi to Papaw, it's Papaw. So, itong Lucas Papaw, hindi ko to pinapansin before. Although, naging sikat tong lip balm dati kasi ginamit to ni Catriona Gray. Pero, hindi pa rin ako bumili kasi yung lips ko hindi naman ganun ka-dry. Pero, simula nung nagpunta ako dito at nakita ko to sa Priceline Pharmacy. So, doon ko siya binili. Yung Priceline Pharmacy, parang Watson's yon. Meron silang mga beauty products and mga health care products or skin products, kahit ano, mga medicine. Parang Watson's nga siya dito sa Australia. Pero binili ko to ng mga like around $5 and something cents. Hindi ko na maalala kung magkano. Basta mga more than $5 or 5 AUD itong isang itong isang Lucas Papaw. So, ang net weight dito is 25 gram. Ayan. Ang uses nito marami. So, i-discuss ko isa-isa kung ano yung mga uses niya. Number 1 is, syempre, yung pinaka-sikat na use nitong ointment na to, which is as lip balm. So, ginagamit siya sa mga dry lips. So, for example, dry yung lips mo dahil sobrang lamig, or basta parang nagka-crack-crack na yung lips mo, you can use this as lip balm. So, lagay ka lang dyan ng ganyan. Ayan. Ayan. Basta anything na nagiging dry yung lips mo or nagka-crack siya or medyo nagsusugat-sugat na siya, pwede mo maglagay ng Lucas Papaw. And then number 2 is for eyelashes. So, itong Lucas Papaw, pwede mong ilagay siya sa yung eyelid or dun sa eyelashes. Syempre, dun sa roots mo siya ilalagay. For example, ganito. Ayan. Ayan. So, ilalagay mo siya dun sa roots mismo kasi it promotes growth dun sa eyelashes. Huwag mong masyadong ilalapit sa mata mo ha. Basta dapat nakapikit ka pag ina-apply mo yung Lucas Papaw dito sa yung eyelid or near your eyelashes, roots. Yon. Next is, syempre, dun sa mga cracked skin. Especially dito sa mga heels nyo, dun sa mga paa, dun sa mga finger ng paa nyo. Basta lahat ng cracked skin, pwede nyo siyang ilagay itong ointment na to. Effective to para ma-moisturize again at bumalik sa dati to normal skin yung inyong cracked skin. Number 4. So, pwede pala itong gamitin as eyebrow gel. So, ihalo nyo lang siya dun sa inyong eyebrow powder. Tapos, pwede siya i-apply dito sa inyong eyebrow area. Ayan. So, syempre gagamit kayo ng mga brushes for eyebrow. Tapos, i-apply nyo lang siya. So, maganda siya kasi it also moisturizes yung skin nyo dito sa loob ng eyebrow area or dito sa mismong eyebrow area. And number 5, pwede itong gamitin as your makeup remover. So, ang gagawin mo dito ay kuha ka ng konti, i-spread mo sa yung face. Yan, lahat ng mga lahat ng mga may mga makeup ka, lalagyan mo ng Papaw Ointment. Tapos,
wipe out mo lang siya ng cotton. Para kang gumagamit lang ng micellar water, di ba? Pag nag-alis kayo ng makeup, same lang doon sa ointment. Pag, syempre nakalagay na siya na parang napalambot na niya yung mga makeup. Pwede mo na siyang alisin in very, very light circular motion. Number 6, pwede rin siya sa nails as cuticle cream. So, for example, yung nails nyo is parang nagbabalat-balat dito, di ba? So, lalagyan mo lang dito ng Lucas Papaw Ointment. So, like dito, lalagyan mo dito sa gilid, ganyan, para hindi siya sobrang mag-dry at syempre, hindi siya magsusugat-sugat. So, maganda to pang moisturize din ng ating cuticle. Yan. That's number 6. Number 7, wound healing. For example, may sugat kayo. Huwag yung masyadong yung parang, anong tawag doon? Nauka na yung laman nyo. Hindi ganon. Dapat to lang, parang medyo parang na-scratch kayo or nagkaroon ng paso, ganon. So, basta mga ganong bagay, pwede nyo siyang ilagay sa yung skin. Number 8, ito pwede itong gamitin as para mag-last longer yung perfume nyo. Ilalagay nyo lang siya, for example, dito naglalagay kayo ng perfume dito. So, maglalagay lang kayo dito ng Lucas Papaw Ointment. Siyempre, light lang siya para hindi masyadong maaksaya. And then, ilagay nyo yung perfume nyo and then, spread nyo sa inyong other wrist. Tapos, spread nyo rin sa inyong katawan. Yun. Number 9, it's for eyeshadow. Pwede yung gamitin para makapit yung eyeshadow nyo. So, itong ointment na to, lagay kayo ng konti, very, very light lang dito sa inyong eyelid. Tapos, patuyuin nyo ng konti, and then you can apply na yung mga eyeshadows nyo. Mas makapit yun kesa sa walang ointment na ganito. Number 10 is for the insect bites. So, for example, nakagat kayo ng lamok, ng mga, mga ipis, mga ganun. Yung lahat mga insects na pwedeng kumagat sa inyo. So, pag medyo makati siya, ganon, syempre mga insects minsan nagkakaroon kayo ng mga allergies. Depende yan sa skin condition nyo. So, pwede nyo siyang i-apply sa kung saan man kayo kinagat ng mga insekto. Yun, pwede nyo i-apply yun para ma-relieve yung pangangate. Para hindi rin kayo magsugat-sugat. Number 11, meron pa tayo. Number 11 is for frizzy hair. So, kung gusto nyo yung hair nyo is parang hindi siya frizzy and gusto nyo medyo siya, yung parang bagsak talaga. Pwede kayong maglagay nito ng konting-konti lang. Use as parang oil siya. Lalagay nyo sa inyong dito sa palm, and then, ayan. So, gagawin nyo siya sa palm nyo, and then, i-spread nyo dito sa inyong hair para mawala yung frizziness nitong hair nyo. Frizziness pala. Frizziness ng hair. Pwede siyang gawin as hair styling din. Gusto mag-style ng hair nyo, like, for example, magtatali kayo ng hair na walang masyadong messy, or gusto niyo ng ng kakaibang look, ganon. So, pwede nyo gamitin tong si Lucas Papaw as hair styling gel. So, number 12 na tayo. Pwede nyo pala siyang gamitin as face mask. So, ginagamit ko to as face mask. Minsan kasi parang ang dry-dry ng face ko. Kasi dahil nga sa weather dito, medyo malamig. And then, yung parang syempre pag dry, medyo naging visible yung mga pores natin. So, pwede mong gamitin to as face mask para mag-moisturize ulit yung skin mo sa face. Tapos, leave it for like 10 to 20 minutes. Then, you can wash it again. Then, punasan mo na siya. So, maganda siya kasi it leaves your skin smooth and soft. So, number 13, pwede pala siyang gamitin for your ingrown hair. So, sa skin nyo, for example, meron kayong mga ingrown na hair, lagyan lang siya sa gabi, and then overnight, and then the following morning, hugasan nyo siya, and then pull the hair.
Mas madali nyo na siyang i-pull yung hair kasi malambot na yung skin. Then, number 14, syempre, pwede mo siyang gamitin as moisturizer. All over moisturizer siya. So, pwede dito sa yung elbows, sa knees, and also dun sa feet. Kung saan yung may nagda-dry na area ng body mo, pwede mo siyang gamitin nito. Ito guys, number 15. So, effective din pala to para sa pimples. So, pag meron kayong mga parang bagong patubong pimples, lagyan nyo na agad nito. So, for example, ito yung pimples ko sa baba. Yan, lalagyan ko siya ng cream or ng ointment pala. Itong Lucas Papaw Ointment. Lalagyan ko siya ng konting-konti lang. And then, consistently, lagyan nyo siya every night. Leave it overnight. And then, the following morning, makita nyo parang hindi na siya naging grabe. Or hindi na siya yung parang na-develop as a big pimple. So, try nyo guys, effective talaga to sa mga pimples, yung mga patubong pimples, or kahit na yung mga nakatubo ng pimples, pwedeng-pwede siyang gamitin. And for the last one, number 16, pwede nyo siyang gamitin for chafing. So, itong chafing is the skin-to-skin contact. For example, in between your thighs, medyo, syempre, pag medyo mataba tayo, like me, medyo chubby, ganyan, meron lang tayong parang, space in between thighs. So, nagkikis-kisan yung skin natin. So, pwede yung lagyan ito ng ointment para ma-prevent na magkaroon ng friction inside your thighs. So yun guys, yung 16 uses of this Lucas Papaw Ointment. So just comment down below kung meron kayong ibang experiences na paggamit itong Lucas Papaw. Or kung meron kayong mga questions regarding dito sa Lucas Papaw Ointment, just comment it down below. Hanggang sa muli and thank you for watching. Bye!